Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I will be teaching you how I do this look. This is a peachy makeup look. So if you wanna know how I do this makeup, so just keep on watching. So start guys, I'm just using this moisturizer to moisturize my skin. Bakit ba ako nag-i-English na naman? So patutuyan lang natin yan, isi-set natin. So next maglalagay ako nitong quick fix no shine mattifier for primer. Ang hirap. Then, mag-foundation tayo guys. Gamit itong Xoxo Skin Evolution. And a shade Honey 6. So, ubos na to, kaya igaganyan ko na lang. Yes. Next, I'm going to highlight char. Gagamitin ko itong liquid foundation ng Everbelena in a sage silk. So, gagawin ko siyang pang-highlight. Ilalagay ko lang siya sa aking under eyes. So next, magko-contour tayo gamit itong contour stick galing sa Xoxo. Yeah. And then our panga, yung panga natin na malaki, itago natin iyan. Yan din, kabila, at ang noo natin, tago natin yan. Tapos, i-blend natin gamit ang sponge. Yan. Multi-purpose ang sponge na ito. Dito din sa ating cheekbone para magmukha tayo mapayat. Kahit hindi naman tayo payat. Okay, let's move on. Magsiset tayo ng ating mukha gamit itong Nichido Final Powder in a shade Creamy Glow. For some kilay. Then guys, let's move on to our eyeshadow. Then guys, gagamitin ko itong Mr. Cat from K-Muse. And then, kukunin ko itong shade na ito.
hunting. Yeah. That shade. Tap tap and then yep. And then next, kunin natin itong shade na ito. Encounter, na shade Encounter. Yeah, ba't ang arte ko ngayon? Tapos, lagay natin dyan sa ating outer corner. Then guys, kunin na lang natin itong shade na ito using our finger. Yeah. Tapos, lagay natin sa center. It's so pigmented. Ooh. Blend, blend, blend. Then, itong shade na ito guys, yung shade na Encounter, ilalagay ko lang dito sa baba. Itong yung ilagay natin dito, kunin natin ulit ito, tapos ilagay natin dito. Then guys, magta-tint-line tayo. Gamit ko itong Nichido. Ita-tint-line lang natin siya. And then, maglagay tayo ng liquid eyeliner. Gamit ko itong Muse. And then guys, maglalagay ako dito sa aking inner corner. And then let's do our lashes. And then maglagay tayo ng mascara. Gamit ko itong Careline, yung skinny mascara nila. Skinny. And then guys, maglagay na rin tayo sa baba sa ating bottom lashes. Next guys, mag-blush na tayo. So, dito na lang din ako kukuha. Yung nilagay ko sa mata ko, yun na lang din ang ipapang blush ko. Haluin ko itong dalawa. Then guys, mag-try akong maglagay ng fake freckles because why not? So, gamit ko lang itong brown lipstick. Kahit anong brown lipstick na meron ka dyan. Go na yan. And a little brush. Yan. Tapos that lang. Hindi siya kita.
let's do the highlight. So, magha-highlight tayo. Gamit ko itong Focalure in shade 2. Yung itong nasa gitna, yung lighter na pang-highlight. Lagay lang natin sa ating ilong. Then, mag-lipstick na tayo. Where is my lipstick? So, unang-una, gamitin ko itong Caroline Soft Suede Lipstick in the shade 4. And then, papatungan ko siya nitong yung kay Chris yung matte liquid lipstick. Lagay ko siya sa gitna. Then, aayusin ko lang ang buhok ko, guys, and I will be back. So guys, this is the finished look. So, as you can see, nagtry ako ng bago sa aking buhok. Yeah, it's not perfect, but I tried my best. So, yun guys. Sana nakatulong tong tutorial na ito kung paano gawin ang peachy look. So, kung may mga suggestions kayo or mga request kayo kung ano yung mga video na susunod kong gagawin, mag-comment lang po kayo sa baba. And that's all. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, like this video.